Na ba? Siro na to sila. Wala mong gitindahan. Tindahan ba rin na? Tindahan. Oh, di na tindahan, oy. Pistot. Karatula, mali tala. Hak. Saan ang takiro niya? Ay, nakagisulong siya. Ito yung balay. Si Ronnie o kasi si pa. Kita pa kayo ng kamot ni Ronnie. Kitulong siya. Uman. Di na ta magbas kaya naman ta sa bukid. Hello guys! Welcome sa mga panibagong vlog ko ngayon. Charot. Nahiya yung kasama ko eh. Padulong na po sa bukid kay mamaligyan ng herbal. Siyempre. Ana na jeep mo. Kaganda-ganda. Siguro mga nindot og balay diha. Dito naman tayo. Ha? Oh, mga kahoy oh. Kaganda-ganda ng kahoy. Soon ang Maynila maging ganito din. Kalasangan. Kay puro naman mga sumbi mga tao dito. Kami ni injikan man tanto ro din masumbi dito. Di na talogi. Yan agay. Ano na? Okay, ang kong itar kong langgam. Ato be kay maligo mi sa suba. Sa pools. Yes. Uy. Na, lamig tayo dahil. Uyog-uyog man, uy. Pasensya, magalaw kamera ko. Ayan, nagpags pa. Oo, nagpags pang sigarilyo. Oh, mga longta. Diba, tinawag kayo, pure buyag. Yan po. Yan. See the nature. Nature spring. Akong kauban, no, gao na nagbaklay. Mamista kami, mamista. Nadala miksudlanan, bring house. Hala bitaw no, gimingan akong pamista da. Kay pista, ada kagkaon. Jadi wala pista na, pista sindangan, sila raman. Minta pa kay sayo pa kay nag-angat. Oo. Ina na inang ulit si kayo te. Ato nag-angat to ba? Ano? Wala to ang matay ko, ginawa ko mo lang dating wala ginawa. Pero kinakakaon pag pandi, busog pa. Okay pa. Hala. Ito mga mauna ka to. Ako, bisag kape, wala. Mga pita sa utaron. Ano marira to? Ladies book. Eh? Marina. Wala. Di lang mo pa sa kamahayan ako kay kuyugan ako siya. Yan at as ginis bayad eh. Yang ako bay. Lautdan ko gasolina. Ang hangat yun. Nawala na ako ng gasolina. Kailangan ko ng ano, boylet. Bitaw. Uy, mananggi jud ni. Magtagalog lang di ita. Lagyan ko. Yo ye. Tibale ito na no. Ay, payag. Isura mi tag kwarta oy. Pawala sa tiyan. O ayan po. Ganito maghanap buhay sa probinsya. Kailangan kayod para may piso.
Ayun, hinihingal na kami. Dila namin, naabot to sa kuan. Lupa. Kung dili siguro ni simento, danlog ni ba? Ano yun? Asa man to dapat niyo haros? Kaya. Ha? Tuwara layo na kayo. Oh. Pwede siya. Ayan. Alam mo, sa pag hiking o paglalakad, nakakaano dito, nakakatulong sa heart. Kasi malakas magpump yung heart. Mabilis mag-circular yung dugo mo sa buong katawan. So, iwas stroke yan tuwing umaga. Ako po si Dr. Ong. Payong pangkaibigan. Libre na. Free pa. Magparehas naman siguro. Ayan po. Ayan po. Sus, wapor ba yung bukid mamuyo? Basta na lang kay kayutaan. Ilahan mo na. Alam sa man eh. May tindahan na to. Ha? Tindahan. Ayon. Magandang tanawin. Daming puno. Yung kasama ko, pahinga saglit. Ginagamot yung sugat. Sugat. Oh, tala. Diya ta. Pasamangin tag pallets. Paras ni Marina. Namoy mineral. Na ba? Siguro na to sila. Wala mong gitindahan. Tindahan. Oh, di na tindahan. Oy. Pisto. Karatula. Mari ito la. Bahak. Saan ang takiro niya? Ayaw nilang makita yung mukha nila. Sayang, ganda pa naman. Miss Beauty Queen o Miss Kuan Earth. Ako, Universe. Talbog sila. Kasi manang binaklay, posible di ka mo. Wala yung bilbil. Mawala ang bilbil. Maro nagkatulgon. Abot magpundo-pundo na ta. Maro nagkatulgon. Gaduka na. Ayun po. Shout out ako dyan sa kaibigan ko. Teng, malapit ka na, Teng. Sasahod ka ng libo-libo. Palibre mamaya. Sana makapunta ako dyan. Layo mo din yung hating. Ayan po. Pasensya na po. Medyo magalaw yung camera ko. Tingnan nyo, puro ibon lang. Ibon sa bundok. Lasang, kung baga, kagubatan. Sa mga yung kagubatan, gubat. Gira yan eh. Sa inyo, kakahuyan. Hala, mga ninaw. Ito mo dapat isugot ako. Kasara to, kasara highway. Baryo na dia, baryo. Pag habol gabi, galibo din gabi sa man. Grabe mo yung pagka-virgin, dudugo dyan. Ito, mabutan ka ba? May tatay, kaya may butong tay.
Kay gutom kay tay. Bala magkasubaw-subaw. Hala humay oh, humay sa bantok. No. Oh, umuwan siya. Oh, lami kini siya do. Yan ang tinatawag na palay sa ano, sa walang tubig. Yan, sarap yan. Mas laki pa. Mabango. Lah. Alala. Basakan. Na-remember yun ako dito sa Kalawit ba? Nanay amo ano do. Mga anime kay yukra gamiton. Samot ibula dayon kay pilit man ang uban. Bulat no human biko. Ah, Giyokon ra. oh. Sa tiil oh, say magtok-tunok pa. Umaga na kagkubal, wala ra na. Wali ra na. Giok jud, tahop, giok tahop. Paguli katul kaayo. Kaligo nako. Ang dapaw ba katul? Yan lubkon. Oo, lubok jud na. Kami manang hilubok. Kung galingon na mapod sa bato di pulpog tanan. Ano ba eh? Lami sa bukid kay. Adi ka. Hmm. Kuha ulit. Binit ng ulan. Mao jud. Kadlagon man lang may. Oo. Kadlagon din. Against the lights. La, Unahan pa dyan ang triste talaga yung mukha ko no. Thunders na ang datingan. So well, di tayo makakapera sa pagmumukha nito. Kailangan mag-vlog. Para may maaani someday. Uy, may kabidyo okay na. Nasiguro yung kuwan dia. Ibalin dagoy ang kuwan na si Air. Bota po kulay silingan oy. Lutas, Ano na ina na, pero wala samot. lutas yung lalaki dire. Ang samot na yan, ano. Sa bagay, nindot sininan. Una. Wala na mag-ano, education mo. Maot. Tayo maglakbay sa liblib ng Mindanao. Dako yung balay tayo. Ako palit kong pagkaon gapon sa ilaga na ko. Tugpan. Pati sa kabo. Iyo eh, 5.20 ba itong isa? Itong tagas ba? Bukod sa balay, wala na. Hurot, may payo. Ako ni palit. Ano ko di umugahan ng putke. Diot doon, kaon. Ay, sorry. Kotda? Oh, mga arte kayo. Mitag wala, labong wala, mita. Bug na dili. Ano mapagmangkon? Ah. Nag-juice of coke, di ba? Urot na. Naglugsong ang mga kwan. Ang taga-bukid. Ang taga-patag, nangangat. Baliktad. Maoro na diyan. Ipalit sila utan dito sa patag, sa merkado. Kinalag bukid. Na, ayaw nalag baligya sa patag na yung utan. Yari na lang. Bulad, magpunaw isda. Ay, pa ito. Asin, bitsin. Oh, importante na asin bitsin. Asukal. Kape. Pwede naman rin mga pinag. Pwede yan ito sa bukid. Ay, Ha? Pwede na rin mga Ay, mong magkape ko. asin, bitsin lang ito. pinag. May uso din din. Kape-kape. Aroma. Talagsa. Sinanlag mais. Kape mo kape. At sa bukid, di ba kayo inapit? Pada din sa patag. Parento sa tuwaso, sa isa kaadlaw ang buhot.
Baka di ko mahirap yung kape. Gani, may punong kape, kaya malimtan nimo ang gutom. Agi po. Hala, nagagkuhan o. Ano yung tawagan eh? Ano tawagan na? Belanghoy. Yan. Akin o. Buti. Belangoy pod. Sa Tagalog pa, kamuting kahoy. Banggala. Banggala. Ay. Ayan po. Uy, nasangit ako. Bisa, bisa. Aro. Starting paninda. Hanap buhay. Sige. Mahiluan na kung nililang butangan. Wala ko apod butangan. Butangan sa dako ah. Nana siya yung mga dagko. Napasi gagmay. Maninda muna kami ha. Babalik lang ang bot-ibot.